We are back mga kagunting. Panibagong video na naman po tayo ngayon. So sana suportahan nyo mga kagunting. Let's do this. Peace! Yun mga kagunting, ang unang step na gagawin natin ay gamit yung clipper natin. Ginamitan natin ng number 2 guard para bawasan yung kapal sa magkabilang gilid mga kagunting, pati sa likod mga kagunting, para bawasan yung kapal ng buhok. So yun, panoorin natin hanggang dulo mga kagunting. Sana suportahan nyo ulit. Huwag kalimutang mag subscribe sa mga bago pa lamang mga kagunting. Salamat. Bigyan ng like. Thank you. At ang susunod mga kagunting, gamit yung trimmer natin, isa-set na natin yung unang guideline natin. So yun mga kagunting, kung napapansin nyo na line ko na siya, so tinatanggal ko na yung natitirang buhok below the first guideline mga kagunting. Yun mga kagunting, salamat sa sumabaybay sa pag-upgrade nung shop namin ng asawa ko. So shout out sa asawa ko na si Elaine ulit. Shout out sa iyo, ingat ka lagi. Yun, sana suportahan niyo ulit yung video na to mga kagunting. At sana patuloy niyo ang suportahan yung channel ko mga kagunting. Sana dumami pa tayo. Yun, thank you. Yun mga kagunting, ibabald na natin siya gamit yung shaver natin. So ito na yung magiging bald area. So yun, gamit yung shaver natin para mas madaling ibald. Yun mga kagunting. At ayun nga mga kagunting, ngayon lang tayo nakagawa ng bagong barber tutorial. Barber tutorial mga kagunting. Ngayon lang tayo nakagawa ulit kasi alam nyo naman, busy tayo mga kagunting. So finally nakagawa na tayo ulit. Yun, sana may matutunan ulit yung mga aspiring barber. Sa mga gustong matuto dyan, sana mapanood nyo to. At keep learning lang mga kagunting. At push lang yung passion, huwag itigil. Gamit yung clipper natin, walang guard mga kagunting, no guard, liver fully open. Gagawa na tayo ng second guideline natin, 1/2 inch high mga kagunting. Ang susunod natin mga kagunting ay clipper no guard, lever fully close, para isoft yung middle line nung unang guideline tsaka pangalawang guideline mga kagunting, yung pagitan nila. So isosoft natin siya mga kagunting. Yun. At ang
susunod ulit mga kagunting, number 1 guard. So gagawa na tayo ng pangatlong guideline natin mga kagunting. Ginamitan natin siya ng clipper with number 1 guard. At ang susunod mga kunting, clipper with 0.5 guard para burahin naman yung middle line ng second at saka third guideline mga kunting. Ayun, maraming nag-comment kanina sa post ko nito na paano ba gawin to, ano bang gupit na to. So yung gupit na ginagawa natin mga kunting ay mid fade comb over. So yun, ito na yung tutorial niya. So shout out Val, Sir Val. Sana mapanood mo to at sana may matutunan ka. Thank you. At dito na tayo sa detail work mga kagunting. Clipper no guard pa rin, lever playing lang mangyayari mga kagunting. Itataas ibababa lang natin yung lever mga kagunting. Kung mapapansin nyo, tinataas binababa ko yung lever. So yun, hanggang makuha natin yung tamang blend at yung desired blend. So yun, keep blending lang. Yun yung isang pinaka-importanting procedure ng pag-fade mga kagunting, blending at saka yun, detail work. Iki-clipper overcome din natin siya mga kagunting para matanggal yung excess hair dito sa taas, yung mga mahahabang buhok dito sa taas mga kagunting. At syempre mga kagunting, ginagamitan din natin siya ng trimmer at mamaya gagamitan natin siya ng labaha para i-line up mga kagunting. So ginagamitan ko muna ng trimmer mga kagunting para iset yung guide. At dudublehin natin ng labaha mamaya mga kagunting. At syempre gamit yung gunting natin, lilinisan natin at babawasan dito sa taas mga gunting. Magpa-plangketa din tayo para mapantay lalo mga gunting, para mas straight tignan mga gunting. Yun mga kagunting, sana panoorin natin hanggang dulo mga kagunting. At sana suportahan nyo ulit yung video na to. Huwag kalimutang bigyan ng like mga kagunting. Salamat sa mga sumubaybay. Salamat sa mga patuloy na sumusuporta sa ating channel mga kagunting. Salamat. Let's do this. Peace! At heto na yung finished product natin mga kaunting. Sana nag-enjoy kayong manood at sana may natutunan yung mga aspiring barber vlogger, aspiring barber na gustong matuto mga kagunting. So yun mga kaunting,
Ah, God bless sa ating lahat. Maestro signing out. Let's do this. Peace. Yun mga kagunting, napanood natin yung bagong video ko mga kagunting. Sana suportahan nyo. At kung bago ko pa lamang sa ating channel, huwag nang kalimutang mag-subscribe at click yung notification bell para mas updated ka sa mga susunod nating video mga kagunting. So yun, nais ko lang mag-shoutout mga kagunting. So shoutout kay Dieter Kane Santiago. May YouTube channel siya mga kagunting. Sana suportahan nyo rin, bisitahin nyo rin. Dieter Kane Santiago, yung YouTube channel niya, Criminology TV. Yun, so shoutout sa'yo Dieter. Tsaka yung channel mo, patuloy mo lang yung pag-vlog at push mo lang, huwag tumigil at follow your passion. So yun, ganun na rin kay Denver Ganotise. Shoutout Lods Denver Ganotise. Shoutout ko rin yung page mo, yung Facebook page mo na Tambayan 101. So yun mga kagunting, kung gusto nyong tumambay at mag-request ng mga songs, yun, may Facebook page si Sir Denver na Tambayan 101. So search nyo na lang. Ganun na rin, shoutout kay Idol Henry Saroca Macrol at lahat. Shoutout sa'yo sir. Ganun na rin lahat sa mga barber vlogger, BNP admins. So yun, shoutout sa inyo mga kuys, mga kap. Hanggang dito na lang yung video mga kagunting. Sana nag-enjoy kayo. Maestro signing out. Let's do this. Peace.